So good morning guys. So welcome back to the channel mga ka-speed lanes, mga ka-tipid warriors. Natandaan nyo yung nakaraan nung in-install ko yung manibela ko na hindi tumugma yung hub dun sa manibela. Ngayon nakahanap akong paraan kahit quarantine, may nagde-deliver pa rin naman. So nagpalala move na lang ako. Ang naisip kong paraan, quick release. Yun din naman kasi nasa market. So bumili ako nitong Momo. Kaya ito yung binili ko, 12 yung bolts ito. So, universal siya. Pwede yung pang Momo, pwede yung pang Nardi. Kasi pang Nardi magkaiba. Yung pang Momo, yung tok-tok na sa gitna, ay yung pinaka pa-asterisk. Yung Nardi, patagilid siya, hindi siya yung pa-asterisk. Pa-asterisk siya, pero patagilid ng konti. So, dalawa yung bolts na nasa taas. Yung isa lang bolts na sa taas. So, ito yung naisip ko solusyon. So, makakabit na natin siya finally. Sana nothing goes wrong. Makabit na siya maayos. So sa mga bago dito, welcome sa Speed Lane. Mga ka-speed warriors natin yan. So huwag nyo kalimutan na mag-subscribe tsaka i-like. Gusto ko sana makamit yung 1,000 subscriber. Siguro half the year or a year siguro. Kasi 404 subscriber na ngayon. Paparaffle na lang siguro ako pagdating ng 1,000 subscriber. Hindi ko pa alam kung ano, pero paparaffle tayo. So yun lang. So tara na, ayusin natin to. Tatanggal kayo ng ganito, i-lock nyo lang lagi yung lock na ganun para tas makita nyo kung saan siya nakagitna para doon nyo din siya ibabalik. Kasi pag na-misalign nyo ng konti yan, hindi diretso yung manibela nyo. Pero sa akin kasi hindi naka-align, kaya may kabig talaga. Ngayon para sa wiring ng busina, ito lang yung trigger nyo, isang pirasong wire lang, naka-ground lang to dito, tapos pag pindot nito nagko-connect lang. So pag pindot mo, nagpe-press to from ground, kukonek papunta sa loob, kaya nagkakaroon ng busina. So ngayon, dahil wala na rin tayong clock spring, kukunin ko yung sensor dito, tapos papadaanin natin dito, kaya may copper plate to. Tapos gumawa akong paper clip, binalatan ko lang. Ngayon hanap akong pwesto dito na pwede kong paglagyan. So kung makikita nyo, ito yung black wire. And black wire, focus natin. Ay, pasok ko na yung tornilyo. Ngayon, putulin mo natin ito. Ngayon, try natin kung gumagana. Sasaksak ko yung baterya. So mali yung tinapang ko. Hanapin ko muna yung signal ng busina. Mali nga yung ginawa ko. So lilipat natin, tatakba ko ulit isa. Mali yung pinagkabitan ko. So tips lang para sa accent, hindi kulay itim yung busina, yung kulay blue. Okay na yung wiring na ilagay ko na. Dito siya. Pag dito, titingnan nyo may blue wire. Ito yung busina. Ngayon, inikot ko siya. Binutas ko to. Okay lang, ground lang naman niya. Kaya okay lang pangit. Basta gumagana. Tapos ngayon, ito. Hindi lang gumagana kasi nakapatay yung baterya. Pero tinry ko na kanina. Yung paper clip na yun, ito yung magka-ground dito. Tapos mabalik natin to. Make sure lang na tama yung taas. Tapos ngayon yung basket naman. Ngayon, may instruction. Maintindihan ko na doon. So kailangan ipit muna ito isa.
try muna natin, isaksak yung baterya kasi tingnan natin baka naipit yung wire. Hindi magkadikit, bubusina ng bubusina. So, di siya bubusina, so okay. Ngayon ganyan, sinasalpak kay busina, sabi ko hindi magkasya. Tapos doon sa quick release, may nakalagay ito sa loob. Tapos yung busina pumapatong dito. Ay, sumagad. Ano yun, susungkitin muna ng plastic, natatanggal siya. Kaya pumasok na yung busina. Ayan, testing natin kung magana yung busina. Okay na. Quick release. Try natin. Para sa airbag yung ginawa natin, resistance ng airbag. Lolokoy natin yung ECU na may airbag pa rin para walang nakailaw dito. Displace na lang natin. Yun, dahil na po ito sa tatanggalin ko na lang. Yun, iiwanan ko na lang ito, nakasaksak dito sa dito. Magtira ko ng konti para pag ibabalik ko. Ngayon, ganito lang ginawa ko. Ito yung connector kanina. Ngayon, misplace ko lang yun. Tapos, nakaikot lang siya. So, dumadaan siya resistance. Siguro, tinry ko lang kasi ito eh. Maraming resistor ito. Wala ko nung... Ang kailangan niyang ohms is 2.2 ohms to 2.2. Ngayon, gumawa lang ako sarili yung combination ng mga resistor kasi wala akong saktong ganun. Na ang output, tinest ko sa tester. Electronic tester. So, lumabas naman ng 2.2, 2.3. Hindi ko not sure masyado. Kaya try muna natin to. So, try natin. Ayun, nawala yung ilaw ng airbag. Kung makikita nyo. So, kahit wala ng airbag,
pag on mo, ayun yung airbag light. Ayun, nakawala na. So, success yung ginawa natin. So ayun, ganun lang naman yon sa airbag. So combination lang ng resistor or kung may mabibili kayong 2.2 kasi quarantine ngayon, wala akong mabili. So gumawa ko sarili ko. So okay naman siya. Kung nakakita nyo na wala yung airbag light, so ibabalik na natin lahat ng So ayun na yun guys, na ayos natin yung airbag, gumana yung busina, then napalitan natin yung manibela. May mga naging problema tayo, pero at least nagawa natin yung mga paraan. Ganoon naman talaga yung buhay, di natin alam kung ano yung mga darating sa ating problema, pero kailangan gawa natin yung paraan, hindi tayo huminto. Pero magporsige tayo makamit yung mga gusto natin. So ayun, ganun magkawit ng steering wheel na bago. Di yung bago. I mean, magpalit ng aftermarket steering wheel sa Hyundai Accent. Ngayon yung sa resistor, halo-halo yun, di ko nga alam kung ilan yun. Pero tinry kong isa-isahin yung lahat, tapos ipaparallel nyo lang hanggang makuha nyo yung 2.2 ohms. Ngayon, doon sa busina naman, nakita nyo, nag-amali din ako. Pero nakita ko naman yung tamang wire. Yung pag-wire no, pati sa busina, simple naman, isa-isa lang naman yun. Tapos yun, so yun lang naman, ganun magpalit ng aftermarket steering wheel. So sa mga bago dito sa channel to, huwag niyo kakalimutan na mag-subscribe tsaka i-hit yung notification bell kasi marami pa ako mga susunod na upload. So sana suportahan niyo ako at samahan niyo ako abutin yung 1,000 subscriber. So kita-kits ulit sa susunod. Salamat.